So, hello guys. May rota naman kami subong. So, mang trail ko no kami sa irrigation. So, along the road, naka-encounter kami ng accident. Motorcycle. So, it's so early morning. So, habang naghihintay kami ng kasama namin, may aksidente dito sa may, sa may bangga. Dala ko na. So, 4 lang kami ngayon. Baka na iwan na kami ng mga kasama namin. Neng! So, tara na. Go na. Umikot kami dito sa barangay Kapalis. So mamaya aakyat kami doon sa kunting ano lang siya, ahon, kunti lang. Papalapit na kami sa sa kunting maliit lang na hills. Doon na yung mga kasama. Okay. So, dito na po. Hindi siya ganong mataas. May isa pa dun sa kabila. Ay, 3 ahon pala. So yung last, yun yung mataas na konti. Diba?
labang kaway na sobra. Tisigil ba nila? AstraZeneca, ito pa rin sa mga lawas. Store. Kaya hindi na pa ito Mile. Buka mo! Oh, tulog alay. Putuod na lang pala nila kayo nga ang bulong. Nagsige lang Ang bulong.